Iba? Hindi, God is calling us to start strong because kung di ka magi start hindi ka makakatapos. At some point in your life, kailangan meron kang wake-up call na sabihin sa sarili mo na, Lord, gusto ko po na palakasin mo ako this 2024 because hindi pwedeng walang pagsubok. Hindi pwedeng walang problema. Kasama sa buhay ang mga bagay na sinabi nating bagyo problems, trials, and testings. And even if perfect ang Sunday celebration mo, perfect ka sa church, and even if close sa Panginoon, basahin niyo yung Bible, even if we are close to God, there are still trials and temptations in our life. Sabi mo sa katayo mo, normal yan. So kung may pagsubok na kinakaharap yung katabi mo, kahit nasa Panginoon ka o wala, may pagsubok pa rin. Ang maganda lang, pag na kay Lord ka, yung pagsubok mo may purpose. Yung pagsubok mo ginagamit ng Diyos para palakasin ka. Kapag wala kay Lord, yung pagsubok natin pwedeng sanhi lang ng maling disyon. So, instead na paurong yung nangyayari sa buhay natin, paatras. Parang binabaon mo yung sarili mo sa tambak-tambak na problema. Pero pag kay Lord, dinedirect ka ng Lord sa tamang direksyon, may pagsubok pa din, pero yung pagsubok na yung ginagamit ng Panginoon for the good of those who love God. So we need to start strong this 2024 at para maging malakas ka ang kailangang makilala mo this 2024 ay kung sino ang kasama mo. Because yung mga bagay na nangyayari sa paligid natin pwedeng magbago. Sino po ang nakaranas ng na pabago-bago ang nangyayari sa buhay niya, minsan masaya, minsan may pagsubok ka agad? Sino nakarana sa isang araw, masaya ka, pero biglang sa kalagitnaan, merong balitang dumating sa'yo? You cannot predict yung life na meron tayo ngayon. So anong ginagawa ng tao? Umaasa tayo sa between, umaasa tayo sa kulay, umaasa tayo sa iba't ibang basa ng tao because it is an evidence na ang tao gusto na may direction sa buhay. Kaya sabihin ng iba, okay, pag ganito ka, ang lucky color mo today ay uh, kulay green. So, mag, mag ng kulay green tayo, di ba? Tapos iintayin natin, anong pwede mangyari sa buhay ko? Pero sa dami-dami ng mga ganong pangyayari sa atin, anumang buwan o anumang year ka pinanganak, year of the dog, cat, rabbit, chongo, or um, monkey, di ba? Ito ay patunay lang na ang tao ay naghahanap ng makakasama. Ito ay patunay na ang tao naghahanap ng talagang magandang balita. Yun nga lang, kahit may ganun na, kaya nga ang tawag doon swerte, kasi minsan swerte, minsan hindi. Pero bilang kristyano, bibigyan ko kayo ng mas magandang definition of starting strong. Hindi tayo swerte, mapalad tayo. Ang pagpapalad ng Panginoon, ang blessing, consistent. Ang blessing, hindi minsan okay, minsan hindi. Ang blessing, kahit may problema, pwedeng blessing in disguise yan. Pag swerte, merong kabaliktaran. Ano yun? Malas. Di ba? Kaya, ang ah, kamusta araw mo ngayon? Medyo minalas. Di ba? Pero pag kristyano, kaya ang tawag nga sa kristyano minsan, baliw. Bakit? May problema na, salamat sa Lord, God is good. May problema ka na, God is good pa rin. Alam ko kasi may gagawin siya dito. Alam ko hindi pa tapos ang Lord sa buhay ko. Sino po naniniwala hindi pa tapos ang Lord sa buhay natin? Amen. Tulungan mo ako maging courage sa katabi mo. Sabi mo sa kanya hindi pa tapos si Lord sa buhay mo. Baka may pinagdadaan ng pagsubok yan. Di ba? After nung pandemic, ang daming tumaas na rate ng suicide, depression, at marami na lang ang nagstay sa bahay na hindi na namatay, ah, hindi na nabuhay yung kanilang pangarap because hindi na sila makapag-start strong. So nakakapit na lang tayo sa mga tsansa ng buhay, sa swerte o sa kung ano yung basa sa atin. Pero bakit pa ako aasa sa swerte kung meron palang sigurado? Bakit ako aasa sa baka kung meron palang plano ang Lord sa akin na tunay, ganap at kasiyasiya? Bakit ako aasa sa kulay kung meron palang Diyos na nagbibigay ng kulay talaga sa buhay ko? regardless of anong nangyayari sa buhay ko, meron akong pangahawakan na hindi natitinag. Sino po gusto panghawakan yun sa buhay niya ngayon? Sabi mo sa katabi mo, start strong. Kaya last week, tinignan natin sino ang kasama natin. di ba? Ginamit ko yung example na kapag meron akong kilala sa munisipyo, kahit, oh, magaling, meron akong ano dyan sa munisipyo, ba diba? Yung lolo ng tito ng pinsan ko na andyan. Kahit malayo sa'yo, malakas ang loob mo. Nalala niyo yung story ako nung bata ako, kahit wala akong pera, malakas akong bumili ng chichirya at saka soft drinks, malakas ang loob ko magsari-sari store. Bakit? Kasi may dala akong pangalan. Pagkabili ko ng dalawang piatos, dalawang uh, nagaraya at saka kung ano pang mga soft drinks, sabi mo, ilista mo kay Mining Ilano sa pangalan ng nanay ko. Kahit wala akong dalang pera, ililista lang yung utang. as magulat si mama, bakit ang dami kong utang. Kasi pinapalista ko pala sa kanya lahat ng mga binibili ko. Malakas ang loob ng isang tao kapag meron siyang kasamang mas malakas sa kanya. Kaya nga kapag meron kang backer sa loob ng employee o ng, ng, ng business o ng isang trabaho, malakas ang loob mong ipa-apply kung sino. Bakit? Meron akong backer dyan eh. Di ba? Kapag kakilala mo yung isang ano, yung uh, sabihin nating auto mechanic shop or anything business, Minsan kahit wala ng kontrata, usap-usap na lang bakit kilala niyo isa't isa. At ang napakagandang regalo ng Diyos sa bawat isa sa atin, the greatest gift in this world is magkaroon tayo ng relationship sa Diyos. Ibig sabihin, hindi lamang si pastor ang malakas sa Diyos, kundi kapag makikita mo kung sino ka sa harapan ng Lord, kahit hindi ako available manalangin para sa iyo, pwede kang dumirekta sa Panginoon. Sino gusto magkaroon ng ganong klaseng relationship ngayon 2024 sa Lord? Kaya ang pag-uusapan natin ngayon, hindi lamang start strong, but we need to stay strong. Sabi mo sa katay mo, stay strong. Yon ang kailangan natin. Marami naman nag start strong, pero hindi makapag-stay strong. Kasi ang nakakalimutan is kung sino ba ang kasama natin. Medyo mabigat to. no naalala ko dati pag nakita ko yung storya ng Ewan ko kung nabasa natin this week or I think familiar kayo. Sino na familiar doon sa isang araw, sumakay yung mga disipulo kasama si Jesus sa barko tapos nagkaroon ng bagyo. Tapos na nagkaroon ng bagyo, nakita nila anong ginagawa ni Jesus? Tulog. So anong gamit, ginawa ng mga disciples? Ginising si Jesus, sabi niya, wala ka bang pakialam sa amin? Mamatay na tayo dito. And then sabi ng Panginoon, bakit ang liit ng pananampalataya niyo so pinat, pinatigil niya yung bagyo pinatigil niya yung, yung, yung hangin sa yung alon and then afternoon nagulat ako sinabi ng disciples ang sabi ng disciples doon is sino tong taong to pati yung bagyo pati yung hangin pati yung alon sumusunod sa kanya so hindi pa nila kilala kaya ang sabi ng panginoon sa kanila oh you of little faith why did you doubt ang gustong matutunan ni Jesus sa disipulo niya as makita nila kung sino si Jesus. Kasi kung malakas ang malakas ang pananampalataya ng disipulo noon kay Jesus, siguro pag nakita mong tulog si Jesus, anong pwede mong gamit? Kung kilala mong siya ang may-ari ng, ha, ng hangin at saka ng alon, anong pwede mong gawin pag nakita mong tulog siya? Pwede na matulog ako. Di ba? Kaya pag nakita ko, minsan pag meron akong, merong kami nagpapagawa kami dun sa isang leader namin sa church, magaling siya sa mga electrical, o kaya si Miguel minsan nag-aayos ng breaker dati dun sa ano. Ako nataranta na kasi baka makuryente siya anytime. Sabi ko, gumamit ka ng gloves, gumamit ka ng ano. Sabi ko, wala akong pambayad sa ano mo. Pero, pero siya, alam niya kasi yung ginagawa niya. Pati yung isa naming elektrisya na sa church sa Anabu, pag siya talagang humawak ng wire, alam mo, grounded to, pero hawak-hawak niya lang. Pero nung nakita kong panatag siya, panatag na din ako kasi yung may alam, relax lang. Tama? Kaya pag nakita ko, minsan, yung pag nakita mong piloto na nagpapanik, di ba? Pero halimbawa, nung pauwi kami galing Bicol, nagkaroon ng malaking ano turbulence, talagang biglang gumanon kami, sumigaw yung mga tao. Pero wala, sabi nung ano, that's just uh, turbulence, just sit back and relax. Pati yung mga, ano doon, stewardess, relax lang. Relax din ako. Bakit alam kong itong mga to, taon to, sanay na sanay na to, parang ano lang sa kanila yon. Kaya nga, iba kapag kilala mo ang kasama mo. Kapag may alam yung tao na kasama mo sa piloto o sa kaya sa pagpapa sa pag sa eroplano tapos nagkaroon ng turbulence, relax lang sila, ah, makaka-relax lang din ako. Pero pag nakita mong panic na sila, iba na. Pag nagpa-check up ka sa doktor, tapos pagka, pagka-check up sa'yo, biglang nagulat yung doktor, tapos nagpanik siya. Anong mararamdaman mo? Ha? Di ba? Pati nga, parinig nga nung ano, sabi, in stethoscope ka, biglang yung doktor, nakita mo, na mawis. Napalunok. Tapos biglang naging seryoso yung mukha, kanina nakangiti sa sa'yo. Anong mararamdaman mo? Huwag ka panik ka rin, bakit? Itong doktor na to, may, may alam to. Tapos ngayon, ang seryoso, baka may na-discover siya ng kaibang sakit sa akin. Pero pag kahit ang tindi na ng sakit ng ulo mo, tindi na ng ano mo, tapos nagpacheck ka sa doktor, sab niya, ah, wala lang yan. Biogesic lang yan, ingat. Di ba mga panataga, Paano kaya pag sa buhay? Ang buhay, walang nakakaalam. Kahit yung pinakamagaling na doktor, kahit yung pinakamagaling na engineer, kahit yung pinakamagaling na scientist, hindi natin alam po ano pwede mangyari sa buhay. Kaya kung gusto mo magstay strong, hindi lamang dapat tayo dumidikit sa mga taong alam natin matitindi ang mga profession. Dumikit tayo sa Diyos na eksperto sa buhay natin. Sino po naniniwala ang Diyos ang may control ng buhay natin? Sino po naniniwala kapag nasa Panginoon ang buhay mo? Sige po, palapanan ng Panginoon. Ano man ang mangyari. Nung hindi pa kilala ng mga disciples si Jesus, ay ba to galit sila. Sabi, totoo yung kanta ni Gary B, natutulog nga ang Diyos. Ginising nila. Sabi ni Lord, O you of little faith, hindi niyo pa ako kilala. So, magpapakilala ako sa inyo ngayon. Nakikinig din ng hangin, ang alon sa akin. Kaya may mga panahon na hinahayaan ng Lord yung pagsubok sa atin kasi doon mo siya nakikilala kung sino siya. Sa mga pagpapala, nakikilala mo siya bilang nagpapala. Pero balanse ang ating Diyos hinahayaan niya rin tayong dumaan sa mga pagsubok, hindi dahil pagitripan niya tayo o dahil sa wala siyang pakialam sa atin, kundi doon niya i-reveal kung sino siya. Pero, kapag ang kristyano, merong unang level ng pananampalataya. O ang unang level ng pananampalataya, magpupuri ako sa Panginoon kapag may ginawa siya sa aking maganda. Nakabasa tayo sa gawa ng Diyos. Pero yung mas malalim na pananampalataya ng isang kristyano is kahit may gawin man siya o wala, alam kong may gagawin siya. Kahit may bagyo man, okay lang, panatag ako, bakit siya ang piloto ng buhay ko? Sino gustong lumalim ang pananampalataya mo this 2024 na kahit anuman ang mangyari sa buhay natin, as long as alam mong nasa ilalim ng kamay ng Diyos ang buhay mo, all things work together for good. Sige, palapan po ang Panginoon. Proverbs 18, verse 10. Sabi po dito yung verse natin last week. The name, sabay-sabay natin basahin. 1, 2, 3, go. The name, if the Lord is a fortified tower, the righteous run into it and are safe. Sabi dito, yung pangalan ng Panginoon. There's power in the name of Jesus na pag-usapan natin last week. Ibinigay kay Jesus yung name above all names. Makapangyarihan ng pangalan. Kaya nung bata ka, gamit mo lagi yun. Pag nagusumbong ka, sige ka, kita kay ano. Di ba? Kapag may nang na sa'yo, sino tatawagin mo sa school? Si teacher. Kapag naglalaro kayo sa kalsada, tapos may nang-away sa'yo, sino tatawagin mo? It's either si kuya, si tatay, si nanay, o kaya kapag kapatid mo nang atrasa sa'yo, sige ka, sumukit kita kay mama, ano mangyayari? Yung mga kaaway mo parang natatago na, natatakot. Yung mga kapatid mo mag-sorry ka agad sa'yo. Because there's power in the name. There's power kapag kilala mo kung sino kasama mo. Kaya nga kapag ang isang traffic enforcer na kahit papayat-payat, pag niya ang isang truck na 10-wheeler, ilang tons, ano mangyayari sa truck? Itigil pa rin. Bakit? Yung authority na meron siya, hindi dahil sa, hindi sumusunod yung truck sa kanya dahil sa macho siya. Sumusunod yung truck na pag stop, stop, pag go, go, kasi ang kalaban mo na dito, Republika ng Pilipinas. Kapag ikaw ay sumuway, titikitan ka. Pwede kang magkaroon ng violation. Kaya nga, sa buhay, If you want to stay strong, marami na akilala kay Lord bilang salvation or bilang nagliligtas ng ating kasalanan, pero sa mga practical aspects ng buhay natin, sino po naniniwala ang Diyos involved din sa mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo? Ang Diyos hindi lang mang niya binayaran ng kasalanan mo kundi meron din siyang mga benefits na gustong ibigay sa iyo. Kasi sabi sa John 10.10, nandit na pa ako upang bigyan kayo ng buhay, ganap at kasiyasiya. Marami sa atin buhay lang. Check mo yung katabi mo, buhay lang. Buhay yan, buhay yan, di ba? Pero may buhay ba, may buhay. Kasi in our life, kapag hindi ka marunong humarap sa mga pagsubok, saan tayo pupunta? Minsan sa pera, minsan sa kilala, minsan saan? Sa mga, yun na, yung mga basa-basa o kung anong mga supernatural na pwedeng gawin. Pero lahat ng yun, limitado. Papumunta ka sa doktor, may mga panahon sabihin niya, I did what I can, pero hanggang dito lang ang alam ko. Pag sinabi natin, hingi tayo ng tulong, merong hanggang dito lang ang kaya ng pera. Hindi lahat kayang isolve ng mga bagay, but meron din namang mga tools na kaya natin gamitin. Now, ngayong, hapong ito, gusto ko pong i-share sa atin para lumalim pa tayo sa pagkakilala sa Panginoon. Sino ba itong sinasamba natin? Hindi lang siya basta namatay sa cross para namatay para sa kasalanan natin, which is yun know, ang pinakamagandang miracle. Kasi aanin mo naman na pinagaling ka o aanin mo naman na magaling ka nga sa health mo, pero pag uwi mo naman, nung, nung nag-expire na yung buhay natin sa mundo, ang inuwian naman natin, impyerno. Sino ito gusto kahit may mga panahon na nagihira pero uuwian mo naman langit? Kasi mas mahaba ang forever kaysa 81 years old. Tama po ba? Mas mahaba yung mas mahaba yung forever kaysa 90 years old. Kaya ang pinakamagandang regalo ng Lord sa atin, pinatawad tayo sa ating kasalanan. Sino po ang thankful na pinatawad ng Lord dahil sa ating mga kasalanan? Amen. That's the greatest. Pero habang nasa buhay tayo, meron pang gustong gawin ng Panginoon sa atin. Now, there are names in the Bible na gusto kong makilala nyo ang Lord bilang siya sa buhay natin. At i-apply natin ito sa buhay natin dahil kapag nakilala mo kung sino ang Panginoon, marunong kang tumawag sa Kanya kung anuman ang kailangan mo at kung anuman ang pinagadaanan natin sa buhay natin. Sino po ang ready makilala pa ang Lord ngayong hapong ito? So number one na pangalan ng Panginoon is He is called Yahweh or Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Everybody say Jireh. Sino ang kilala niyong Jaira? Jaira Lim ang yata ang kilala mong Jaira eh. Di ba? Buko. Kaya hindi mo na alam kung ano yung gagawin mo. Hanggang kanta ka lang. Pero hindi mo ba alam kung ano yung sabihin ng Jaira? May kilala siguro kayong Jaira yung pangalan, ang gandang pangalan niya sa bata, balang araw. Ano yung sabihin ng Jehovah or Yahweh Jaira? It means the Lord will provide. Everybody say the Lord will provide. Sino dito ang kailangan ng 2024? Sino dito na ang kailangan ng provision? Again, sino dito na ang kailangan ng provision sa pera? Sino na ang kailangan ng provision sa sa lapi, datong cash? Because the Lord is a provider. 2024, gusto ko pong makuha nating lahat na ang Diyos is a provider kailangan natin ng provider ngayon. Because marami ang nagkukulang. Nakakita niyo yung testimony ni Kuya Raymond nyo kanina na dati lubog sila sa utang pero nung nakita nila kung sino yung kasama nila. So when we give our tithes, ibig sabihin, nagbibigay tayo at ina-acknowledge natin na Lord, Ikaw po yung provider ng buhay namin. Sino po gustong i-claim ngayon 2024 na ang Lord ay magiging provider natin? Kaya ang pangalan ng Panginoon, every time that we pray, every time na tayo ay nagde-declare, declare natin, you are my provider. Saan ang galing itong pangalan na to? Genesis 22, verse 14. Sabi po dito, So Abraham called that place, the Lord will provide, and to this day it is said, on the mountain of the Lord, it will be provided. Yung pangalan ng Jehovah Jireh, lumabas yan, sino po ang familiar nung si Abraham nagkaroon ng anak? Matagal siyang hindi nagkaroon ng anak, 100 years old, pangarap pangako ng Lord sa kanyang magkakaanak siya, and then ang nangyari is, nagkaroon na siya ng anak. And then, nung nagkaroon na siya ng anak, sino nakakalam ng pangalan ng anak ni Abraham? Si Isaac. So, ibinigay ng Lord yung pangako na anak ni Abraham. Kasi ang pangako ng Lord kay Abraham is, you will become a father of many nations. So this time, nagkaroon ng test sa kanya ang Lord. Sabi niya, dalin mo yung kaisa-isa mong anak and then isacrifice mo, mo sa akin. Hindi madali yun. Mas matindi ang dagok sa akin noon. Ngayon, na may anak na ako. Yung matagal mong pinalangin, siya 100 years old bago magkaroon ng anak, miracle child, tapos ngayon, hihingin mo, Panginoon, na isacrifice. Pero ano naging response ni Abraham? Later, early in the morning, kinabukasan, pumunta na kaagad sila. Abraham, si Isaac at iba niyang mga kasama doon sa mountain kung saan sila mag-sacrifice. And then, nagtataka si Abraham, ah, daladala -dala ni Abraham yung mga kahoy, daladala -dala ni Isaac yung ibang mga kahoy, and then habang paakit sila, nagtaka si Isaac, sabi niya, pa, dala ko yung kahoy, dala natin yung panggatong, pero nasan yung iaalay natin? Siyempre kung tatay ka, hindi mo naman sabihin ikaw. At doon sa age ni Isaac noon, kaya niya malaban. Kaya niyang lumaban sa tatay niya. Si, siguro si Abraham, mga hundred plus years old na. Uugod-ugod na yon. Kaya lumaban ni Isaac. Pero ano naging word ni Abraham? The Lord will provide. I believe That God is declaring in your life today. Maaring may mga testing sa Lord na pinapahintulutan ng bu sa buhay natin when it comes sa finances. May mga kulang na parang kulang na nangyari sa buhay natin ngayon. Pero God declares in your life today, yung kulang parang kulang lang yan. But the Lord will provide in your life today. Who among you claims in His life, on, in her life na 2024 may mga parang kulang? Pero sabi mo sa katay mo parang lang yan. Sabi mo sa kabilang katabi mo, the Lord will provide. God is a great provider. Sabi sa Matthew 6, bago mo pa sabihin yung pangailangan mo, alam na ng Lord yung pangailangan mo. He is a great Father. Diba? And I can relate kahit 1% lang. Diba? Kahit mag-iisang taon pa lang yung anak ko, ha malaki ang ha ma matindi po ang paghanga. Kapalapanan ng Lord sa mga buhay ng mga tatay at magulang na naan dito ngayon. Kapag ka, panganak pa lang ng anak, ano na iniisip ng magulang? Pangailangan niya. Iniisip na nga namin pati yung education niya hanggang ngayon, parang future mindset. Kung ang, kung ang mga parents natin in this world, limitado, hindi perfect, pero gano'n sila mag-isip, how much more yung perfect na tatay mo sa langit? Hindi kanya hindi kaya planado niya na ang lahat. Hindi kaya ang gusto niya para sa'yo yung the best. Kaya nga, kapag hindi mo kilala ang Lord bilang provider, manguhula ka. Aasa ka sa pera, aasa ka sa ibang tao, aasa ka sa iba, kapit ka sa patalim. Minsan yung iba, dito, yun dito, dito sila nabibitag bibitag ng kaaway na lumulubog sa, sa utang, lumulubog sa hindi magagandang bisyo, hindi magandang gawain. Bakit? Kasi ganyan mang budol yung kaaway. If you don't know that you have a provider, you will provide for yourself. Kaya ang nangyayari is marami napapagod, papagod, marami na stress. Kung di man lubog sa utang o kung di man na biktima sa kung anumang bisyo, maaring ikaw ay lagi na lang nag-aalala. Lagi na lang nag, parang nagkakaroon ka na anxiety. Kaya dumadami ang mataas ang kaso ng anxiety at depression ngayon kasi lagi mong iniisip yung bukas. May mga may mga nabibiktima dito sa maring relasyon kasi iniisip mo, baka wala nang ibibigay, baka wala nang may in-love sa akin, baka wala nang ibang maliligaw sa akin, so sagutin ko na. Pero sino po naniniwala merong the best na hinanda ang Lord para sa'yo? Amen? Kung may katabigang single, encourage mo yan, sabi mo sa kanya, may nakandang the best. Huwag <laughs> kang mag-settle for less. Don't settle for less. Di ba? Ganyan kami noon eh. Sige na, crush ka na din eh. Sige na, mo na. Kaya nga, kapag di mo alam na meron kang provider, di ba? Pero ngayon, sino po mas papalakasin ng Panginoon 2024 sa mga magulang, sa mga single, sa mga working? Ano man nangyayari, Lord, magtitiwala ako. You will provide. Nakita mo yung word ni Abraham? Alam niya, alam niya, alam niya na i- kakatahin niya yung anak niya, parang ganun yung ibig sabihin eh. Pero kilala niya yung Diyos eh. Ang sabi niya, hindi niya sinabi na kakatahin kita, ang sinabi niya, the Lord will provide. Alam niya, hindi ganito yung Diyos ko. Testing lang to. May pangako ang Diyos sa akin eh. Si sa akang pangako. Susunod pa rin ako. Kasi alam ko, kilala ko yung Diyos ko. Pag di mo kilala ang Diyos, it's either, ano yung mangyayari sa'yo? ah, bakit naman ganun, Lord? Akala ko ba, mag-provide ka tapos papabigay mo rin pala sa akin. Pwede kang magtampo, o pwede kang pumunta dun sa kabilang side na magpabudol sa kaaway, o pwede kang magtiwala. Early in the morning, larga na kaagad si Abraham at saka si Isaac. Sige, punta tayo. May panggatong, may pang, pang-apoy, merong knife, pero walang iaalay pero ang sabi ang word ni Abraham the Lord will provide this 2024 I declare in your life today that you will see supernatural provision ng Panginoon sa buhay natin who receives that in the name of Jesus may mga businesses dito na parang hindi mo na alam kung paano i-level up pero when you declare that this is Jehovah Jireh, ang kasama namin, ang business partner namin is Jehovah Jireh, Yahweh Jireh, He is the provider in my life. He will provide even though hindi ko pa alam yung pwede mangyari kinabukasan because He is my provider. Kaya nga, gamitin ko yung sarili ko as an example sa larangan ng business na pinagkatiwala ng Lord sa amin, freelance, yung mga kliyente namin, may long term, merong hindi merong mga two months lang, three months lang. At sa freelance, nito katulad ng employee na may warning ka. Minsan, magugulat ka na lang, wala ka ng access doon sa tao dahil mabilisan silang mag-cut ng ties sa'yo. Pero I consider yung business namin pampataas ng pananampalataya kasi whenever na merong magkakat ng ties sa amin, merong unang pag-aalala sa akin pero ang lagi namin declaration ni Rachel, hindi naman sila ang source. The Lord will provide in our life. Kapag merong nangyari kay Hadasa, kapag merong mga kailangan kaming gawin, and ito yung declaration namin. Nung simula nung nag-anniversary tayo, and then sinabi ng ating pastor o yung mentor natin, sige, tuloy niya na sa cinema. Paano yun? Medyo malaki yung babayaran natin every month. Meron pa tayong binabayaran yung gamit ng J12 ngayon. Pero we, ang declaration lang natin, the Lord will provide. And pignan natin, ito na yung pang-apat natin o pang-lima natin buwan dito. Palakpakan natin ang Lord sa mga generous provider. At sino po naniniwala kasama ng pag-level up ng church sa blessing, i-bless din kayo ng Panginoon kasi kayo yung daluyan eh. Amen po ba? Kaya, declare natin na sa buhay natin ngayon 2024, kapag merong doubt na nangyayari sa buhay natin, kapag meron ng alala sa buhay natin, kung magulang ka, ama ka, or ina ka, or employee ka. And then, ang nangyayari sa iyo is, nilalagyan ka na ng kaaway. Kasi pag nataranta ka at nag ka, wala nang direksyon yung lakad natin. Pero pag kilala mo na the Lord is my provider, you can stay on your lane. Hindi ka madali mataranta kasi alam mo may gagawin ng Panginoon sa buhay natin. Amen po ba? Sige pa ng Panginoon. If you declare and you claim that God is the Jehovah Jireh in your life. God will provide. Sabi mo sa katay mo, God will provide. Pangalawa, na gusto kong pangalan ng, Panginoon na sinaad sa Bible. Ano yung number one? Jehovah Jireh. Spelling nun, J-I-R-E-H. Okay? J-I-R-E-H. Jireh. Kung gusto mo sa Jireh. He is a Jehovah Yahweh Jireh. Ngayon naman, second na gusto natin i-claim sa buhay natin that the Lord God is a is our Jehovah Rapha. Everybody say Jehovah Rapha. Parang ngayon din natin doon sa kanta kanina. Jehovah Rapha. Ano yung sunod doon? Heals your body. Ano yung sabihin ng Rapha? Hebrew word yan ng He is a healer. Yahweh is the name of God, but He is a healer. Sino po ang kailangan ng healing this 2024? Hindi lamang physically, pero alam mo, mas matinding, ano, yung hindi kayang i-diagnose ng doktor, yung sickness of the soul. Kaya ang gamutin ng biogesic ang sakit ng ulo, kayang ang gamutin ng biogesic or kung ano mga gamot, yung physical pain natin, kayang gamutin ng chocolate yung emotional pain natin ng limang minuto. Pero yung soul, wounds of the soul, yung nasabi sa'yo ng bata ka, yung trauma mo na kinakaharap hanggang ngayon, yung mga relationships na kailangan pang imend, the Lord is our healer. And I believe ngayong 2024, in our families, in our relationships, in our personal well-being, sino pong looking forward, God will heal you this 2024. Kasama na din yung physical natin. Amen po ba? Sabi po dito sa Exodus 15 verse 26. Exodus 15 verse 26. Sabi po dyan, sabay-sabay nating basahin. One, two, three, Go. in body by preserving from and curing diseases and in soul. Nakita niyo yung ginagawa ng Panginoon, hindi lamang siya disease, kundi yung soul iniquities. Pinagaling niya tayo hindi lamang sa katawan. Kaya nakita ko yung sinare kong testimony nung ninang ko last week. Masipag siya sa church, marami siya nadala sa Panginoon, pero but nagka-cancer. Ang tanong is, gano'n niya kakilala ang Panginoon? Hindi niya lang kilala ang Panginoon sa miracles niya. Kasi hindi ko lang asambahin ang Panginoon sa miracles niya. May gawin man siya o hindi, alam ko, yung pinatawad niya ako sa cross, sapat na yon sa buhay ko. At doon niya nakilala na ang Lord naging provider in, his, in her life. Yung isang um, supervisor namin sa home office ngayon, na nagka-cancer yung kabataan pa lang, kakagraduate niya lang, and then meron lumaki na ano, masipag sa church, pero bakit nagkaroon ng ganun? Pero nagpatuloy siya sa pag asel nagpatuloy siya sa pag-serve sa Panginoon kasi hindi siya nakabase sa ginagawa ng Panginoon. Yung first level of faith is kapag ikaw sumasamba dahil may ginagawa ang Diyos. Pero pag wala nang ginagawa ang Diyos, parang hirap na sumamba. Second level, yung mas matinding pananampalataya, may gawin man o wala ang Diyos ko, Diyos pa rin siya. Mabuti pa rin siya. Bakit? Niligtas niya ako sa lahat ng aking kasalanan. Yung buhay ko sa mundong ito, maikli lang. Yung buhay ko sa mundong ito, hindi ko maladala. Pero yung binigyan niya ako ng akses sa langit, isang bagay yon na hindi kayang bilhin ng tao. Sino ang thankful na ang Lord pinatawad ka ulit sa iyong mga kasalanan? At sino ang Lord pag pinatawad ka sa iyong kasalanan, meron ding benefits na patawarin ka at iligtas ka sa anumang sakit. Amen po ba? So tinan nyo, dalawa yung, pinapat, yung inano ng Panginoon. Sabi doon, verse 26, If you listen, I am immediately after the Lord healed, The waters of Mara, he identified himself to them as Jehovah. Rafa, I am the Lord who heals you. Anong backstory na to? Bakit naging Jehovah Rafa? Doon nila pinangalanan. Ito yung panahon na si Moses at yung mga Israelites lumabas ng Egypt. Sino nakakala na nun? Diba? Sa Prince of Egypt, umalis na sila. And then, naglakad sila ng lakad. Pagating nila doon sa isang lugar, uhaw na uhaw sila. Dumating sila sa isang body of water, kaso lang din nila mainom. Bakit? Kasi mapait. Kaya yung mga tao, nagreklamo, kasi bakit ganito? Bitter? Yung water? Dinala mo ba kami dito para mamatay, Moses? So, akalaya pa lang nila, nagreklamo na kagad sila. Kasi siyempre, to be fair, mahirap naman talaga maglakad sa disyerto, sinuuhaw ka. Tapos, makakita ka ng parang oasis o kaya parang body of water tapos mapait pa. Hindi mo may inom yun o kaya magkakasakit sila, isusuka, isuka nila yun, lalo silang ma-dehydrate. -de Pero, ang nangyari dyan is nagmira lang Panginoon at yung bitter, hinil ng Panginoon yung body of water para mainom ng mga Israelites. So ang hinil niya, hindi lamang yung body, kundi yung mara. Ano yung sabihin ng mara? Ano ibig sabihin ng mara? Ang ibig sabihin ng mara is bitter, mapait. Tanong, yung katabi mo ba, mara yan? Sabi mo, tanong yung katabi mo, mara ka ba? Meron ka bang bitterness? Meron ka bang ongoing na emotional Bitterness? maaring bitter, hindi lamang yung soul mo, hindi lamang yung spirit mo, but of course, pati yung physical natin. But God is saying to you today, sabi niya, if you listen carefully, ano dyan? If you listen carefully, saan? To the Lord, your God, and do what is right in His eyes, if you pay attention to His commands and keep all His, I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptians for I am the Lord who heals you. Sabi mo sa katabi mo, the Lord will heal you. Yung mara, ang katapat ng mga mara in our life, kailangan lang ng Rafa. Sabi mo sa katay mo, kailangan mo ba ng Rafa? Baka yung katayin mo naangiti pero bitter inside. Hindi lamang sa love life yung ibig sabihin ng bitter. Baka nabibitter yung katabi mo kasi may expectation ako. January pa lang. Anong, anong, ano na, anong data natin ng January? January. January 14 na pa, pa Pagkatapos ng daming kasiyahan, sunod-sunod naman, madaming Pagsubok. Hmm? Pagsubok, check tayo. Sino dito may mga kinakaharap na pagsubok ngayon pa lang? January pa lang. Ha? Sino dito? Taas ang kamay. Mas malaking mga pagsubok. Kinakaharap mo, January pa lang. Yung mga hindi nagtaas na kamay, salam. Sana all. Sana all. Sana all. I am the Lord who heals you, both body and soul. Ang pinapagaling ng Panginoon sa atin hindi lamang body. Minsan mas inuuna niya pa yung soul. Kasi minsan nakaduktong yung body illness sa soul natin. Kaya nga po na pag nakakausap ko si Dr. Jai, yung pinsan ko, sinasabi niya, alam niyo, isa sa pinakamalaking sanhi ng, ng ng sakit hindi lamang yung mga viruses, kundi bumababa ang immunity ng tao kapag siya ay hindi ayos sa kanyang kaluluwa. Meaning, kapag stress ang tao, mas prone sa sakit. Mas mababa ang immune system, mahina, lumaban, mangboxing yung immune system mo kapag ikaw ay stress. Tanong mo yung katabi mo, stress ka ba? Kaya pala. Kapag hindi ayos ang soul natin, totoo po ba na apektado pati ang paghawak ng pera? Gaano kadami ang nagkaroon ng na nabudol ka dahil stressed ka, baka bili nga ng bagong sapatos para gumanda ang aking mood. Gumanda yung mood mo pero pagdating ng resibo, nalungkot ka na ulit. Tapos nung suot mo, parang dalawang linggo lang, masaya, tapos din na ulit. Diba? Baka panood nga ng pelikula, ba? Diba? Parang ganoon. Tapos maugulat ka, mo nang, na mo ng nagastos. Because ang, kaya nga sabi sa Proverbs, guard your heart because everything you do flows from it. Lahat ng ginagawa mo, nakakonekta sa puso mo. Kaya kapag na-offeran ka ng kaaway, o sige, ganito, malungkot ka ba ngayon? Eto, sige, o. Oh. Konting ano lang, konting bisyo lang, konting gawa lang. Pero magulat ka, yung konting yon masarap sa panlasa pero da damage yung body natin. Kaya malaking sanhi ng sakit ngayon ay hindi naman virus kundi ang, ang term nila doon is um, lifestyle. Lifestyle diseases. Ibig sabihin, dahil hindi naging ayos yung pag-iisip ng tao, hindi na tayo marunong mag-alaga sa rin natin. Kasi nga, na napatakbo tayo ng anxiety, ng depression, hindi, mo nakikita na the Lord will provide, hindi mo nakikita na the Lord is your healer, nagiging bitter. Pero may good news ang Lord sa atin. When Mara, yung tubig, naging bitter, yung souls ng mga tao, naging bitter din, nagsireklamuhan na sila, then the Lord will say, if you will, ano daw? If you listen carefully, to the Lord your God. Sabay-sabay natin basahin. 1 2 3 go. And do what is right in his eyes. If you pay attention to his commands and keep all his decrees, I will not bring on you any diseases I brought on the Egyptian. For I am the Lord who heals you through The Word of God today, I declare in your life that God will heal you of all disease, all soul disease and bitterness in the name of Jesus. Sino kundi-receive yun sa buhay niya ngayong 2024? Sabi mo sa katay mo, God will heal you. Hindi lamang sa bitterness, eh, hindi lamang sa ano. Minsan mas matinding pagsubok pa at mas matinding sakit pa yung kapag bitter ang tao. Makapansin nyo, kompleto yung kamay, nakakalakad ng ayos, pero pilay. Di ba? Buti pa si Nick Vujicic. Sino kilala yon? Yung uh, walang kamay, walang paa. Pero ang daming narating. May kilala ako sa sa church, si uh, Brother Sunny. kasama namin, nag-pioneer ng church nung sa Anabu. Bulag siya. Nanalangin siya sa Panginoon, ba't niya siya pinapagaling? Pero yung pala, yung pagiging bulag niya, gagamitin ng Lord para mag magamit siya. Ngayon may church na siyang ginamit na siya ng Lord para magpastor ng isang church. Bulag pero may vision. Bulag pero nakakita. Pero pag bitter, may mata. Walang makita, wala din kita. Tanongin mo yung katabi mo, may nakikita ka ba? Pero sino po naniniwala 2024, may may kita yung katabi mo. May kita rin yung katabi mo. Because yung bitter soul, gagawin ng Panginoon, He will heal you. Sino ang ginaamin? Kailangan natin ng healing. Pag di mo kilala ang Panginoon na ganito, ang kilala mo lang sa kanya religion, adi ang pagkakilala mo lang sa kanya attendance. Kaya hindi lahat na nakikita yung benefit of knowing who Jesus is in our life. Kaya pag ang tingin lang natin kay Jesus is hanggang Sunday lang, hindi mo talaga siya maranasan ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Pero sino po amin ang laban nasa weekdays? Ngayon, masaya yung katabi mo, bihis na bihis yan, fresh na fresh yan. Sunday eh. Galing Saturday yan, nakabawi na ng tulog. Pero tignan mo yan ng Wednesday. Ewan ko kung nakamaskara pa yan. Kung naka-eyelashes pa. Eh mo oh, ako naka, di ba? Naka, naka blue jeans. Hindi. Tignan mo yan ng Wednesday. Kamusta mo yan ng Wednesday? Uh, pray for me. Pero alam niyo po, kapag kilala niyo ang Diyos, Wednesday pa lang, may nangyari sa business, may nangyari, Jehovah Jireh, He is with me, He is my provider, He will provide. Tumatawag ako sa Jehovah Jireh, sa Yahweh Jireh, Jesus, you are my provider and I believe that God will show you a way and He will provide in your way. Kapag nakita mo na hindi na maganda yun nangyari sa inyo, the Lord is my healer. He is your Jehovah Rafa. Pag mayroong hindi mag naging maganda, naging bitter tayo, may nangyari hindi maganda sa atin, He is your healer. Kapag ang soul natin bitter, yung physical natin nagiging bitter, but God, will heal you. And even si Jesus sabi sa Matthew 4 verse 23, sabay-sabay nating basahin. Matthew 4 verse 23. Ano pong sabi dito? Jesus went throughout Galilee teaching in their synagogues, proclaiming the good news of and healing every disease and sickness among the people. Ano yung gospel? 'Yun ang pampagaling ng soul. At hindi lang siya basta nag-share ng gospel, he healed disease. Kaya I'm looking forward for supernatural healing that will happen in our lives ngayon 2024. Every time na merong hindi maganda nangyari or nakakaranas si Hadassah ng sakit, we pray for her. We declare, Lord, ikaw ang Jehovah rafa You are the healer. Di ba? There are times na talagang ililid na kami ng wisdom ng Panginoon magpa-check. But there are times that God will heal supernaturally. Because I believe that in our life today, God will and always become our healer. Sino po again kineclaim ngayon 2024 that God is a healer, God is His or Her Jehovah Rapha. Amen. Declare mo ulit sa katabi mo, tulungan mo akong mag-encourage, sabi mo sa kanya, the Lord will heal you. So ano yung number one natin? Sino siya? He is a Jehovah Rapha. Jaira. Ano yung sabihin nun? The Lord will provide. Lagi natin isama sa prayer, Lord, ganito po. Kapag meron kami pinag-uusapan ni Rachel about sa budget, okay kailangan ganito, we pray for it, Lord, ikaw po mag-provide nito. Pero hindi namin nahayaan na maapektuhan yung tithes namin, yung giving namin, because yun ang pag-acknowledge namin that the Lord is our provider. Always, never kung tatanggalin yung para sa Panginoon because that yung, yun yung pag acknowledge ko that in my finances the Lord will provide. Yung seed faith natin magandang exercise yon, de ba? Nakita niyo yung testimonies ng mga nag uh, naglagay dito ng seed faith. Yung, yun yung pag-acknowledge natin na, Lord, in this area of my life, ina-acknowledge ko na Ikaw ang magpo-provide. Ngayon pa lamang, na ni Lolo, Jerry, kay Hadasa, yung mga pangasawa niya in the future. Kung sa isip natin, parang grabe, ang aga pa. Pero ganun din yung ginawa ni Pastor Jerry sa akin noon. Bata pa lang, pinag niya na yung mga pangasawa ko, na ako. Bata pa ako pa. Pero sabi niya kasi, ito kasi ang magpapaganda o magsisira ng buhay mo kapag mali ang napili mo. Kaya maganda ngayon pa lang, kahit single ka, Lord, I pray. Diba? Hindi yun sa kainipan, kundi Lord, i-ready mo na. i mo din ako. i mo siya pero tulungan mo akong maging ready din para sa Kanya. Amen? Kaya nga, the Lord will provide. Ano yung pangalawa natin? Jehovah Rafa. He is our healer. Healer ng any bitterness of the soul, body, and spirit. And last, na gusto kong ishare sa atin, He is our Jehovah nisi. Everybody say, Nissi. Ano yung sabihin ng banner? Kasi again, may laban. Yung katabi mo, may laban yan. Pero dati, pag sinabing banner, kapag paparating na yung mga army at meron ng gera, may mga sundalo na taga-taas ng banner para malaman mo kung nakanino ka ang partido. Baka lumalaban ka, laban ka ng laban, na, ang natataga mo pala, kasama mo na. Kasi hindi mo alam nasa anong team ka. Para ka nag-basketball, na, nakuha ko yung bola, tapos biglang nag-shoot ka, wala nakabantay. Yay! Yung pala, court ng kalaban yung sinut mo. Kailangan ng banner para malaman sa ang team ka. Tanongin mo yung katabi mo, sa ang team ka. Kaya nga, when we raise the banner of God, We raise the banner of His name in our family. Minamarkahan natin yung pamilya natin. Ito, kahit anong laban na to, kami, partido kami ni Jesus. Di ba kapag eleksyon, proud natin nilalagay yung mga, yung mga ano, kung sino man yung pinili natin, napupusuan natin mga iboboto, anong gagawin nyo? Kukunin nyo yung sticker, kukunin nyo yung kulay, ilalagay nyo saan? Sa bahay, popost sa gate o kaya ilalagay sa cellphone, yung iba nilalagay saan? Sa kotse, di ba? Kasi iba may t-shirt pa talaga. Di ba? Because bilang ako dito. Ito yung partido ko. Now, walang masama yun doon sa election, pero in our life today, kailangan laging nakataas yung banner ng Panginoon in our life because may laban. At kapag hindi mo i-acknowledge na si Lord will fight your battle, ikaw ang lalaban sa battle mo. Yun nga lang, lagi tayong matatalo. Lagi tayong mapapagod. Akala mo panalo ka pero hindi. Kaya ganito yan eh. Kapag sa marriage, marunong kang magtayo ng Jehovah Nisi, the Lord is our banner, alam mo yung tamang laban. Alam mo pag pinag-aaway kayo ng kaaway, alam mo kapag meron laban na dapat mangyari sa inyo, Kapag sa family, marunong kayong magtaas ng banner. Ano ibig sabihin ng banner? Jehovah Nisi. Marunong kang lumaban ng tamang laban. Kasi hindi lahat ng laban sa mundong ito ay dapat labanan natin. You need to choose your battles. Sabi mo sa tayo mo, choose your battles. Sa relationships natin, sa social media, hindi mo kailangan patulan lahat. Di ba? Hayaan mo na silang mag-away doon sa 299 na engagement ring. Nasali ka pa. Wala, ang dami mo nang ang problema sa boy, sumali ka pa doon. May nakasagutan ka pa doon sa, sa comment section. Ang tanong, meron bang na-achieve? Wala. Akala mo nanalo ka pero hindi. Kasi nga wala kang banner. Kapag meron akong team, meron akong focus. Kapag meron akong laban, alam ko, this year, stay away ako sa drama, stay away ako sa kung ano mga nangyayari, focus lang ako sa pamilya ko, sa church natin, sa leaders, and of course, sa kung ano ang pinapagawa ng Lord sa akin. Uh, Mag-away na sila kung ano ang dapat na tamang presyo sa engagement ring. Uh, kaya na bahala doon. Although wala namang masama kung ano mang price para sa akin, ang mahalaga, mamahalin ba talaga ng tama? Kasi yun ay simbolo lamang. Ayan na, pumatol lang ako, joke lang. Ne, <laughs> just, di ba? Real talk lang. Pero, kung ano ang nangyayari, hindi lahat ng mga controversy. Bakit? Kasi the Lord is my banner. Sino dito na karanas na stress ka na, na stress ka pa dahil sa problema ng artista na hindi ka naman kilala? Di ba? O kaya problema ng kapitbahay, eh, hindi ka naman concerned. Na-stress ka lalo. Tapos naasar ka, eh, hindi ka naman, hindi ka naman, hindi ka naman uh, sabihin natin, hindi ka naman sangkot doon. Dahil nasira yung araw mo, nabunton sa pamilya o kaya sa pusa. <coughs> Di ba parang? Damay nga pa, di ba? Tapos, na yung mo sa business mo, malina na naging decision dun sa ano. Nakita nyo yung maliliit na bagay para nakawin ng kaawa yung kasiyahan natin. Pero every time na may nangyayari sa akin ganoon, anong kailangan mo itaas? Ay, that's not, that's none of my concern. Ang concern ko, si Adasa, si Rachel, si HO Family, ano Lord ang dapat naming takbuhin kasi baka mabangga kami. Laging paalala sa amin na nag-driving school kami, pag may nakita kayong bangga sa daan, huwag niyong titignan. Siyempre, ako usyoso. Ano nangyari? May dugo? Minsan, opo, real talk lang, hindi ko na sunod. Siyempre, alo, oh. tas kunyari, concert, grabe, ko. Pero gusto ko lang makita gano'ng kalala. Pero bakit bawal tumingin doon? Kasi baka tingin mo doon sa aksidente, magugulat ka, ikaw na yung susunod. You're next. Pero kapag may banner ka, op, oh, ne, may kotse ako, ito yung, pro, ito yung ano ko, ano yung laban na dapat kong fokusan. Sino dito maraming lumalaya ngayon sa mga unnecessary stress? <laughs> Kasi kung ano pinapakain mo sa sarili mo, doon ka na stress Di ba? Eh tayong mga Pinoy, syempre, lagi tayong mga updated sa ano, kung ano mga uh, ano, um, anong bago? Anong new? Si Nechitech, di ba? Parang, hula, hu, ano eh, dahu, di ba? Mga luma na yung, alam <laughs> ko, sa Star Talk. Ay, alam mo ba? Anong latest, di ba? Hindi na, ang hanapin mo na lang, anong latest na pinapagawa ng Lord sa buhay mo? Di ba? Kaya, Tinampan natin kung ano yung sabihin ng background ng The Lord is Our Banner. Yung backstory niyan sa Exodus 17, may laban si na Abraham laban doon sa mga Amalekites. Ay, si Moses pala. Si Moses, habang nag-journey sila, may laban sila sa Amalaki, Am -ama, Amalekites. Katagalogin ko sana yung Amalekita. Amalekites na lang. So merong mga, yung mga Amalekites, medyo nakatakot to kasi mga bandito to eh, mga sanay sa laban. Eh, kakalabas pa lang din na Moses mula sa Egypt. Ang daladala niya, mga slave. Bagamat mga macho yung mga yon pero hindi sanay sa, sa laban. Iba yung macho ka lang, iba yung sanay ka sa, banat ka sa laban, may experience. Iba yung pang style lang yung muscle, iba yung talagang ginagamit. Iba tayo si Manny Pacquiao, hindi ganoon kalaking muscle, pero pag nasunto ka nun, kahit yung pinakamalalaking ano, macho sa gym, kayang pataubin ni Manny Pacquiao sa age niya ngayon. Iba kasi kapag ginagamit. Yung mga Amalekites, veterano yan sa laban. Magaling silang mga bandit. Parang pirata sila na bigla na lang kayo ambush So may laban. Si na Moses, walang experience. Si Joshua lang siguro yung may experience on time na yun. Pero eto instruction ng Lord sa kanya. Pumunta kayo sa higher place, sabi ni, sabi Lord si Moses. At manalangin ka doon. Itaas mo ang iyong kamay at hanggat nakataas ang kamay mo, mananalo yung Israelites. Grabe, no? Parang ang weird. Pero minsan, ganun gumalaw ang Lord eh. Hanggat nakataas ang kamay ni Moses, nananalo yung Israelites. Nung nangangawit na si Moses, syempre, wala na, yung laban naman, hindi two hours lang yun eh, di ba? Ni sabihin nila, time first, hindi. Laban talaga yun, takes days. Hanggat nakataas yung kamay ni Moses, nananalangin siya over the, the Israel people, nananalo sila kahit hindi sila experienced. Pero nung nangawit na, nabababa niya, natatalo sila. Grabe no, parang sa parang sang goko lang yung peg. Kaya si Joshua at saka si Caleb nag-reinforce na sa kanila. Assistant ni Moses, tagahawak ng kamay. Kasi nakataas yung kamay niya. Kailangan nakataas yung kamay niya hawak niya yung rod, and then nakataas yung kamay niya, kailangan maitaas yung kamay niya hanggang manalo sila. And to be, to make the long story short, manalo sila because nakataas yung kamay ni Lord, and, ni Moses, at ang naging pangalan doon sa time na yon, He is Jehovah Nisi. Exodus 17 verse 15, ito yung verse na yon. Ano sabi doon sa verse na yon? Moses, ano yan? The Lord is our banner. Galing nung na talagang straight to the point. The Lord is our banner. Nagtayo si Moses ng altar doon and the Lord is our banner. Sino pong gustong itaas ang banner ng Panginoon sa kanyang family ngayon? Hanggat nakataas, hindi ko naman sinasabi na every time na may problema kayo, lalakad kayo. Ang ginagawa ni sister, may problema yan, kaya ganyan. Pag nag-away yung mag-asawa, ano? Eh, mas taas yung kamay nung isa. Hindi, <laughs> Pag nag-away yung magkapatid, hindi ganon. Alam niyo po, it's symbolical. Yung pagtaas ng kamay ni Moses, is symbolical sa intercessory prayer. Na hanggat may nag intercede sa sa'yo, nanalo ka. It is a gesture of lifting the name of Jesus. Alam niyo bakit tayo nagkataas ng kamay during worship? Hindi lang to dahil culture non church. When you raise up your hands to God, you surrender to God. You say to God na, Lord, ikaw po yung lumalaban sa mga laban ko na pwedeng mangyari bukas. Mga laban na hindi ko alam na baka mangyari mamaya. Mga laban na pwedeng mangyari this week. Di diba? Mga laban na hindi ko alam. Sabi ko nga sa inyo, ang demonyo, hindi yan laging, hindi ano yan, hindi, hindi yan natutulog. 'di ba? At uh, laging iniisip nila, oh, ano kaya ang pwede nating masira sa pamilyang 'to? Lagi nag -iisip. Pero ang maganda diyan, ang Lord hindi rin natutulog. Lagi siya nakabantay. Pero ang tanong is, lagi ba nakataas yung ating banner? Sa school mo, sa workplace mo, lagi ba nakataas yung banner ng Panginoon? At sinasabing, Lord, yung laban na to, hindi ko kaya. Kaya nga, When Moses held up the rod of God, he was praying for the success of Israelites' troops. That's why meron po tayo ngayon 2024, 24-7 na prayer chain. Pwede mong palakpakan po natin yung mga ng Lord sa mga tao na nanalangin. Every hour, meron po nanalangin para sa atin. Hindi pa kompleto yon. So if balang araw, um, i-encourage ni Lord na sumama, Pwede po tayo sumama doon. May nananalangin ng madaling araw, may nananalangin ng ano. Uh, kung gusto nyo pong sumama, limbawa, sinabi mo lang 3 o'clock ka mananalangin, hindi naman yung 3 to 4 ka buong mananalangin. Kahit 3 o'clock to 3.15, 15 minutes lang. Meron kami ibibigay na prayer items, pinag pray po namin bawat pamilya na naandito. dito. Pinagpe pray natin bawat estudyante. pinag pray natin bawat mag-asawa. pinag pray po natin yung ating bansa at pinagpe-pray po natin yung buong CM, uh, CHO family. Because alam natin, alam namin na may laban tayong lahat at nakakalakas ng loob na may mga Moses, may mga modern day Moses ngayon na nagataas ng kamay at nagasabing mag intercede kami para sa iyo. Again, sino po ang thankful sa CHO family na nag intercede para sa atin. And kung meron po kayong mga specific prayer requests, sabihin niyo po sa mga sa leader niyo. Nagkasakit si ganito, nagkasakit si ganito, or may kailangan, and then we will add that to our prayer items because we believe we will stay strong kapag kilala natin kung sino ang Panginoon. He is our Jehovah, Jaira. He is our Jehovah, Rafa. He is our Jehovah, Nisi, The Lord is my banner. So sa family natin ngayon, always intercede. Hindi naman kailangan magaling ka sa prayer or mabulaklak yung yung, Tagalog mo pag nanalangin ka. Kung hindi ka pa sanay manalangin, pag umpisa pa lang ng araw, Lord, tulungan niyo po kami sa maghapong ito. Manguna ka. In Jesus' name. Amen. Huwag niyo kakalimutan yung in Jesus' name kasi walang epekto yung panalangin kung hindi sa pangalan ng Panginoong Jesus. Yun yung authority natin eh. Sa pangalan ng Panginoong Jesus. Kaya tayo itong matawag, yun yung pinakaresibo natin. Try nyo sa pangalan ni JM wala. Di ba? Baka ako pa yung makilatan. Pero tumatawag tayo sa pangalan ng Panginoong Jesus because He is our banner. He is given the name above all names. Sabi ng Panginoon, take heart, I have overcome the world. Kaya anumang sakit na overcome na ng Panginoon yan. Anumang conflict sa relationship na overcome na ng Panginoon yan. Anumang paghihirap na overcome na ng Panginoon yan. It's up to you na lumaban tayo at itaas natin yung banner ng Panginoon. Itong pamilya ilano, nakataas yung banner ng Panginoon dyan. Hindi kami sa, sa demonyo. Kami, we believe that the Lord will fight for us. Kaya nga, we declare, I am going to see a victory for the battle belongs to God. Pag itinaas mo, banner ng pera, pwede oh, eh, kayong dalawa yung mag ng pera, pero si pera na uubos. Si pera, walang compassion yan. Try nyo, kahit lubog na kayo sa utang, tignan mo yung pera, kausapin mo na, ang iti pa rin sa'yo. Pag tinignan mo yung agila, sige na, maawa ka na, mag-multiply ka na, nakaganon pa rin yung agila. Diba? Sabihin niya pa, bawal akong tiklupin. Hindi ba? Walang compassion yung pera sa sa'yo. Kasi tulang yon Kaya hindi dapat siya sambahin. Wala siyang compassion. Para sa kanya, ang reply niya sa'yo, business is business. Kapag tumawag kayo sa akin, may mga panahon na mag-a-advise ako pero hindi lahat ng panahon available ako. Hindi, para, hindi lahat ng panahon alam ko yung nangyayari. Pero pag tumawag kayo sa Jehovah Jireh, He will provide. Pag tumawag kayo sa Jehovah Rafa, He will heal your body. Kapag tumawag kayo sa Jehovah Nisi, He will fight your battles. Sino na ng presensya ng Panginoon ngayon 2024? Na ngayon 2024, anumang pagsubok, may Jehovah Jireh kang provider. Meron kang Jehova Rafa na healer. Meron kang Jehova Nisi na lumalaban para sa'yo. Kaya nga, let me end on this. Sabi po dito, James 5, verse 16. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other. Kaya sa cells natin, you pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful. Everybody say powerful. And powerful. another say effective. Pwedeng powerful pero walang effect. Pwedeng effective pero walang power. Sinaksak mo yung saksakan pero hindi naman wala naman power. Effective pero walang power. Pwede namang powerful pero hindi effective. Sinaksak mo yung saksakan. Yung pala, short circuit, pwede makasira ng bahay. Ang pera, effective, pero hindi powerful. Minsan powerful, pero hindi effective. Ang kaibigan natin, minsan, ewan ko, effective. Ewan ko lang kung may power siya. As tao, we are powerless. So, akala natin yung pera, yung power natin. Yung titulo, yung title, yung diploma natin, ng power natin. No, those are just skills. Pero ang totoong pinanggagalingan ng kapangyarihan at effectiveness is wala lang iba kundi ang pangal ng Panginoong Jesus in our life. This is why may church. Hindi tayo pinapapunta dito para lamang matapos yung programa. Kasi pag program lang ang pinunta natin dito, program na din makukuha mo. Pero pag ang pinunta mo dito, makilala at maranasan ang presensya ng Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, then yun na maranasan mo. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Because ang ibig sabihin ng Yahweh, ang ibig sabihin ng Jehovah, the Lord is there. The Lord I am is what I am. I am who I am. Nilama ko Diyos ng Sunday. Nilama ko Diyos na religion. Kaibigan mo ko. Panginoon mo ko, ako ang lumalaban para sa iyo. Kaya wag nating ilagay si Lord sa box. Hindi lang siya sa talob ng cinema. Paglabas mo dito, kasama mo pa rin siya. Pagpapunta mo sa trabaho mo, andun pa rin yung Jehovah Jireh, Jehovah Rapa, Jehovah Nisi. At kahit may mga panahon na hindi ka makatulog sa gabi kasi nag-aalala ka, andun pa rin. Because, hindi ko na sinama dito, pero meron pa siyang isang pangalan. He is the Jehovah Shalom. Ano yung sabihin nun? He is your peace. Kaya ang peace, hindi mo lang maranasan pag sinabi sa iyo ng katabi mo, peace, be with you. Nung sinabi ng Panginoon yun, yun yung nagpakita siya sa mga disciples kasi nadidistress na sila. Namatay si Jesus sa harapan nila. Hindi nila alam kung anong mangyayari sa buhay nila. Hinahanting na sila ng mga Roman, Romano pero out of a sudden, tumagos sa, tumagos sa pader si Lord kasi nakalak lahat. Ang sinabi niya, peace be with you. Be with you. Kaya nga sinabi niya, in this world, I told you these things that in, in me, you may have peace. Masarap yung may kapayapaan. May yung marami kang pera pero walang kapayapaan. Sinabi dito na ng Jehovah Shalom? Kasi pag Peaceful ka lang pag may pera ka, I'm not sure if that's really peace. Confident ka lang doon sa pera, pero pag tinanggal na sa iyo yun, papanik na tayo. Pero alam mo yung totoong peace, yung kahit na sa gitna ka ng bagyo, alam mo pa rin, Lord, hawak mo yung kamay, hawak mo yung buhay ko. Ano man ang mangyari. Nung in-interview ko si Ninang Fels, nung nasa panahon siya ng cancer, natatakot ka ba nung mat? Kasi pag may cancer ka, 'di ba kung ano-ano na may isip mo. Nakatakot siya pero sa kabila ng takot na 'yon, ramdam niya yung kapayapaan na galing sa Diyos. Sinasabi niya kasama mo ako sa bawat lakad mo. Minsan ang sagot ko sa panalangin mo hindi instant healing, pero yung makilala mo na kahit nasa gitna ka ng bagyo, payapa ka. 'Yun pala may mga ibang mga member sa church namin ngayon, at church natin sa Anabu, nagka-cancer din. Pero yung testimony niya, ginagamit para lumakas ang loob ng mga taong yon. Bakit? Ginagamit ng Lord ang lahat ng bagay para magbigay ng Jehovah Shalom. Hindi ko alam kung kailangan mo ng Jehovah Shalom ngayon. I believe so. Or maybe Jehovah Jaira. Or maybe Rafa and Nisi, regardless. Ako sa sarili ko, ngayon 2024, sabi ko, hindi na ako as sa sarili ko. Masyadong limitadong pa ang, ang, alam ko. Parang ngayon pa lang, may mga panahon na parang iniisip ko pag papasok na sa school si dasa gusto ko laging bantayan. Bumili kaya ako ng drone laging nakabantay sa kanya. Sino makakausap niyan? Sino ang ano niyan? Paano pag may nag-kidnap niyan? Parang lahat ng tracker gusto kong idikit sa katawan niya para. nabalang balang araw, pag nag-college na yan, may sariling lakad na yan. Pero alam mo, ano ba? Meron ba sa akin na yun ang inisip ko kagad? Medyo. Medyo overthinker ako. Pero, naalala ko lang, pag sinabi ng Panginoon, He, He will provide. He is my banner. He is my healer. He is my peace. Lord, ano man ang maging future, I know the future is in your hands. And all things work together for good to those who love the Lord. Amen po ba? Sige po, tumayo po tayong lahat ngayon. I want to pray for every one of us. Ang kasama mo ngayon, siya ang kasama mo. Siya ang gustong sumama sa'yo. Ang tanong, gusto ba nating sumama sa Kanya din? That is the question. Kasi nung namatay siya sa cross, yun na yung pag-asabi ng Panginoon na gusto katang samahan sa buhay na to. Pero si Lord kasi, relationship ang Kanyang binubuo. Pag relationship, may oo ang Diyos, may oo ka din. Ganon ang covenant. Hindi siya nam, nam, uh, namimilit hindi kanya pipilitin. He is also a gentle God. So he will offer, ilalatag niya sa ako ang Jehovah provider mo, ako ang Jehovah ako ang Jehovah Nisi mo, ako ang Jehovah Rafa mo, ako ang Jehovah Shalom. Pero it's up to you if you want this or not. Kaya the choice is still yours, pero si Lord pumili na gusto kanya samahan. Gusto niyang ayusin yung buhay mo. Yung langit nakabukas na para sa atin. Kaya hanggat bukas pa ang pintuan at hindi pa dumarating ang Panginoon, I would urge everyone and encourage, piliin mo nang sumama sa Panginoon ngayon. You never know kung ano ang nadali ng buhay sa atin. You never know. I don't know if this is my last preaching. I don't know if this is my last year. Nobody knows. Pero I know na as long as My life is in God's hands. I know. I'm in the hands of a good father in my life today. Let's close our eyes right now. And, um, mga ring first time, second time, or third time na ngayon. And I would um, open an opportunity. magkaroon ka ng relasyon, hindi relihiyon, hindi ka nagpapalit ng relihiyon, kundi makilala mo ang Diyos ngayon, hindi lamang bilang isang relihiyon, kundi bilang isang relasyon. Magkaroon ka ng relationship with God. And if you're that person, so mabay ka sa panalangin ito, sabi sa Bible, if you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. So if you're that person, sumabay ka sa panalangin ito, with all of your heart, you want to declare it with your mouth, doesn't matter gano'ng kalakas, but believe in your heart and declare it with your mouth, and you will be saved. Sa mga sigurado na sa ating kaligtasan, pwede tayong sumabay sa panalangin ito. For the sake of those na tanggap pa lang sa Panginoon. Sabi mo, Panginoong Jesus, salamat po sa pag-ibig mo sa buhay ko, salamat dahil binayaran mo po ang aking kasalanan. Nung ika'y pinakos sa krus, ika'y namatay, ika'y nilibing, ika'y nabuhay. Salamat po dahil binigay niyo po ako ng panibagong buhay, panibagong simula. Kaya ngayon, naniniwala po ako na ikaw ay aking tagapagligtas. Ikaw ay aking Panginoon. Ikaw ang aking kaibigan. Salamat po. Ako na lang manalangin para sa ating lahat. Pwede bang i-open po natin ang ating kamay ngayon as a sign of receiving sa Panginoon ngayon. And let me pray for you today. Lord, thank you. Dahil sa maru kahit marumi kami, kahit nagkasala kami, pinili niyo po na mag-provide pa rin para sa amin pinili niyo po na kami ay bigyan ng kapayapaan. Pinili niyo po na kami ay pagalingin sa anumang sakit. Lord, through the power of Jesus and through your word, we declare You will provide sa lahat ng pangangailangan ng mga kapatid ko na nandito ngayon. Ikaw ang magpapagaling sa bawat sakit, physical man, spiritual man, emotional man, o sa aming kaluluwa. Ikaw ang lalaban sa aming mga laban, Panginoon. You will fight our battles at ikaw ang magbibigay ng kapayapaan sa bawat isa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lagyan natin ang ating kamay sa ating puso at pasalamatan natin, Panginoon. As we get ready to worship God today, let's declare muli yung dinikli natin kanina na call on the name of Jehovah. Iba, let's celebrate after we pray and declare natin that He will fight our battles. Call the name of Jehovah. Lord, salamat po sa gabing ito. Tulungan niyo po kaming manatiling malakas. Hindi dahil sa nakadepende kami sa lakas namin, sa pera namin, o sa anumang paman, kundi sa lakas na nanggagaling sa iyo. You are our Jehovah Jireh. You are our Jehovah Rapha. You are our Jehovah Nisi, and you are our Jehovah Shalom.